Hello guys, ang ituturo ko ngayon ay kung paano gumawa ng avatar pictures sa Facebook. So ito, mag-start muna tayo. First, punta tayo sa Facebook. Wait. Tapos, kasi ako, nakagawa na ako ng avatar. Click nyo lang yung comment. Tapos, may makikita kayo dyan, ito. Yung parang may ulo na may malaking bunganga. Ayan, click nyo lang siya. Ayan. Pagkatapos, ayan, ito na yung nagawa ko. So, ngayon, tuturo kasi akong hindi pa kayo nakagawa. So, kung paano process, ganito lang, simple lang. Wait. So, di ba napindot nyo na yung bilog na parang ulo na may malaking bunganga? So, ito yung lalabas. Ayan, skin tone na tayo. Ayan, pindutin nyo lang dyan kung anong skin tone nyo. Ako ito lang. Tapos, ito hairstyle. Ayan. Gusto nyo yung short. Ayan, short. Pindutin nyo rin yung medium kung gusto nyo ng medium. May curly hair. May straight. Ayan. Ito yung sa akin kasi may bangs ako eh. Ayan. Tapos, punta naman tayo dito. Ito. Color. Ano gusto nyo? Blonde, red. Nasa sayo na yan. Ganun gusto nyo yung hairstyle. Ayan. May Barbie hair, blonde, red velvet, blue, green. Ayan. Ito yung sa akin, yung black na may medyo brown. Tapos, shape naman tayo ng mukha. Ayan. Square. Meron ding pabilog. Kung medyo chubby. Ito lang sa akin. Normal. Next. Ayan. Lines naman. Kung meron kayong mga eye bags. Kung gusto nyo lagyan ng eye bags. Siyempre, ayaw natin naglagyan ng eye bag. Para hindi tayo mukhang stress. Yun, no? So, ito sa akin. Yung first one. Next, sa eyes shape. Ayan. May singkit. Malaki mata. Ito sa akin, medyo malaki mata ko eh. Wait. Ito. Or ito. Pwede rin yan. Next. Tapos na ba tayo? Eye color. Ayan, pwede nyo lagyan ng contact lens. Ano gusto nyo yung kulay ng mata nyo. Gusto nyo maging mukhang foreigner. Ayan, pindutin nyo lang dyan. Green. Gusto nyo mukhang addict. Meron din. Dito lang tayo sa normal. Sa black. Tapos, move on tayo sa makeup. Kung gusto nyo lagyan ng makeup yung avatar nyo, pwede rin. Ito. Yan. Ito simple na. Ito sa akin. Yan. Tapos, eyebrows. Pili lang kayo dyan. May manipis. Meron dyan makapal. Pili lang kayo kung saan yung gusto dyan. Makapal. Manipis. Ito sa akin yung normal lang. Ayan. Tapos,
Meron ding kulay yung mga eyebrows nyo. Kung anong gusto nyo. Kung medyo, alam nyo na, fashion. May red, may green, may black, may white. Kung gusto nyo maging albino, pwede rin. Ayan o. White. Click natin yung white. Ito lang sa akin yung black. Black. Yeah. Then, dito na tayo sa eyewear. Kung gusto nyo lagyan ng eyewear, ayan. Pili lang kayo dyan. Ito, mukhang teacher. It's up to you naman kung anong gusto nyo. Color. Siyempre, may color din. Ayan. Brown, blue, green. Ito maganda. Yung favorite color ko. Ayan. Then, sa nose na tayo. Ayan, marami dyan. Kung gusto mong tumangos yung ilong mo, na walang bayad, libre lang. Ayan, no need nang pumunta kay Vicky Bello. Ayan. Aha. Ito sa akin. Wait. Ito ata medyo malaki na. Or ito. Ayan na lang. Ito. Yeah. Sa mouth naman, medyo manipis o malaki yung bibig mo, pili ka lang dyan. Ito sa akin, no? Hindi naman manipis yung lips ko. So, ayan. Then, color lipstick. Ayan, kayo na bahala dyan. Kung gusto nyo, ng black, pink, red. Ito sa akin. Yan. Wala yan. Dito naman tayo sa body shape. Ayan. May chubby. May skinny. Kaya na pumili. Anong gusto niyo dyan? Next. Outfit. Ayan. Meron casual. Meron naka-dress. Ayan. Pili kayo kung saan nababagay sa inyo. Meron din dito mga national, yung mga suot ng mga Indiana. Ito, cute. Ito rin. Ay, no. Ayan. Nakapalda. Mga national yung mga damit ko eh. Ayan. Meron ding pang office. Ayan. Ito na sa akin yung casual. Wait. Yung kaninang napili ko. Kung gusto na lagyan ng mga headwear, kagaya niyan. Or ito, pang muslim. Ito, pang process. Next. Ayan, pwede nyo rin yung gamitin yung avatar nyo sa mga comments. Ayan na siya. Ayan na yung avatar nyo. So, testing natin sa mga comments. Ito. Click. Ayan. Yan pa rin yung i-click nyo. Yung parang may ulo na may malaking bunganga. Tapos, yan na siya. Ayan. Nandiyan na yung avatar nyo. Pwede nyo siya i-comment. Yung may nakamas. Or ito. Pwede din ito. Yan. Pili lang kayo. So, ayan na. So, yun lang guys. Thank you for watching.
Don't forget to subscribe, like, and hit the bell button. Thank you. Have a nice day.